ito yung Sugod Municipal Hall, Town Plaza. Napakaganda nito paggabi, kaya pasyalan nito mga katim. Napakaliwanag noon, ganitong araw before mag-town fiesta. Napakadami na ng activities, napakadaming tao, napakadaming mga turista, mga dayo. Babalik din tayo balang araw dyan, yung masasayang moments dito sa Sugod. Babalik din yan soon pag nawala na tong pandemic. Yo, what's up? Kamusta? Magandang tanghali mga katim. Magandang hapon na pala. Welcome back sa ating YouTube channel. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button for every time that my upload is updated ka. Alright, what's up? Magandang hapon, tanghali, umaga, gabi, kung kailan nyo man pinapanood tong episode natin ngayon mga katim. So for today's episode, papasyal ko lang kayo dito sa Sugod proper 2 to 3 days before ang Sugod Town Fiesta. Alright, so tignan natin yung mga pinagkaiba ng Sugod noon na wala pang pandemic kontra ngayon na may kinakaharap rin tayong pandemic. Alright, so let's go. Pasyalin natin yung Sugod. Alright, shout out dito kay Erme. Ay, dito ang laki na ng pinagbago ng Immaculada Conception Church. Right, shout out kay Erme. Napakagaling na mekaniko, soon to be a army. Parang uulan pa. Alright, so noon na wala pang pandemic, itong area na to, itong street na to is hindi na to halos madaanan ng sasakyan, tao, kasi sa kaliwat kanan ng mga paninda, maraming paninda dito nakahilera. So ngayon tingnan nyo, napakaluwag, saka talagang tahimik. Andan pa rin yung mga paninda, mga food stall during sa gabi, kasi pinapailawan tong Sugod Plaza, tong gigantic na Christmas tree. Kaya nandyan pa rin yung mga food stall para may snacks, may makain yung mga namamasyal dito. Alright, eto yung pinagbago dito, may mga commercial buildings. Ang dami ng commercial buildings dito. Yan pa rin, Goldilocks. Itong area din na to, sakop na din to ng mga paninda noon. Hindi na din to halos madaanan. Itong mga area, street na to. Alright, ito yung Sugod Municipal Hall, Town Plaza. Napakaganda nito paggabi, kaya pasyalan nito mga katim. Napakaganda dito paggabi, napakaliwanag. Itong area na to, itong street na to, halos di na to madaanan, paulit-ulit na lang ako. Napakadaming grips ngayon, no? Ito dito, halos kaliwat kanan ng mga paninda dito, mga laruan, mga damit, mga kung ano-ano dito. Napakasaya ng Sugod noon kaysa ngayon. Napaka tahimik, maliwalas yung daan noon, ganitong araw before mag-town fiesta. Napakadami na ng activities, napakadaming tao, napakadaming mga turista, mga dayo. Kaya sobrang saya nitong Sugod noon nung wala pang pandemic. Ngayon parang zombieland. Napakatahimik, pero babalik din tayo balang araw dyan, yung masasayang moments dito sa Sugod. Babalik din yan soon pag nawala na tong pandemic. Alright, eto dito, yan, napakatahimik kasi linggo nga naman, napakatahimik. Pero noon kahit linggo,
Apaka busy nitong Sugod, lalo na sa panahon ngayon, holiday, fiesta, tapos Papasko. Apakatindi talaga ng mga tao dito noon, apakadami, apakasaya ng Sugod noon. Masaya din naman ngayon, hindi lang talaga katulad noon na talagang sobrang saya, sobrang daming activities, sobrang daming ganap. Lahat ng mga tao, lahat ng mga bahay-bahay, apakatindi din tong nag-drawing dito, nag-paint. Shoutout kung sino ka man, apakatindi ng ginawa niya. Support local talent. Meron din tayo dito yan sa Sugod. Apakadaming mga talented na tao dito sa Sugod. Hindi lang na expose yung mga talent, pero ang daming talented dito sa Sugod. Kaya suportahan natin yung mga local talents. Laki na ng pinagbago dito. Noon pa to, puro gubat pa to dito. Daming puno, niyog, saging, kung ano-ano pang mga, basta in short, gubat pa to rito. Pero ngayon sobrang, shoutout sa Pamela, may B-rubber na din sila. Soon bibili tayo ng B-rubber nun. Titignan natin yung quality ng B-rubber. So far, yung performance ng Maxxis, itong Maxxis na nabili ko, so far yung performance ng Maxxis na nabili ko dun sa Pamela, apakasulit, apakaganda. Malayo-layo na rin tong napuntahan itong Maxxis tires na bili ko dun sa Pamela. Ito, the Cheers, saka na building, apakadami. Si Butsa, shoutout, baka naman. Pero hindi pa rin mawawala sa Sugod yung gasoline station. Ito yung town na sobrang dami talaga ng gasoline station. Kaya pag pupunta kayo ng Sugod, hindi talaga kayo mauubusan ng gasolina. Ito nga yung stopover ng mga rider dito sa Sugod, kasi sobrang daming gasoline station dito. Gawan kaya natin ng content tong mga gasoline station dito. Kakanvas natin kung aling gasoline station yung pinakamura, di ba? Sige, gagawa natin yan soon. Ito, halos magkatabi lang yung mga gasoline station dito Yan, so papunta tayo ngayon kina My Love. Kasi gagawa tayo ng program for the Christmas party team building ng Mio Nation Sugod. Napakatindi ng ulan doon. Parang aabutan tayo ng ulan pero okay lang yan. Yan na nga. Natulo na nga yung ulan. Sarap ng bibingka dyan. Ano bang sa Tagalog yung bingka? Bibingka pa rin o kakanin? Hindi, magkaiba naman siguro yung kakanin. Bibingka siguro. Tagalog ng bingka, bibingka. Yan, napakatindi. Konting pasyal lang dun sa Sugod. Yun yung sitwasyon ngayon, Sunday afternoon sa Sugod. Napaka aliwalas, tahimik, saka peaceful ang Sugod proper. Napakatindi ng ulan doon. Sana di tayo maabutan ng ulan dyan. Shoutout nga pala kagabi doon sa batchmate natin, si Miss Judian Bitonio. Salamat sa apakasarap na foods. Nung habang tawag doon sa stall nila doon sa Tumasopos, Bis Chibugan, if I'm not mistaken, Bis Chibugan, shoutout. Sobrang salamat sa pagkain. Napakasarap, napakatindi, napakaraming tao kagabi doon sa doon sa may Tumasopos, doon sa may ano bang tawag doon, yung parang boulevard nila, yung Tunnel of Hearts na lilipat nila doon.
Apakatindi pa kasi ang daming tao, taka may live band pa. Shoutout kay sino ba yung local talents natin na singer na nakapag-perform din sa Tawag ng Tanghalan, si Brian Argel, Brian ba? Sir Brian Argel, Sir Brian Argel, hindi ko alam, di ba Sir Brian? Hindi ko alam yung last name niya. Plus shoutout, bakit napakasaya kagabi. Sama namin si Rides with MM. Naging Uber kasi ayun, sira pa rin yung motor niya. Papagawa pa namin dito sa Sugod. Hindi ko pa anong tawag dito, hindi ko pa nakausap si Doc Alvin, yung napakalupit naming mekaniko sa Mio Nation. Siya na siguro yung doon na siguro kami magpapagawa ng motor ni MM kasi nga yun, sa lungkot mangisipin, so nadali si MM na sumemplang siya dun sa may boundary ng Kananga tsaka papuntang Ormoc. So far minor injuries lang naman, konting galos dun sa mga tuhod, kamay, saka yung iniinda niya ngayon yung leeg saka likod niya. Nakapagpa x-ray naman and inaantay lang namin yung result niya, and by tomorrow, Monday, babalik na siyang Bohol. Kaya have a safe trip at mag-iingat ka sa pagmumotor mo ulit dun sa Bohol. Maging lesson sana yung nangyari sa'yo para maiwasan natin yung mga disgrasyang ganyan. Alright, so maging mapagmatsyag tayong driver para iwas disgrasya at saka follow the rules, follow the street rules. And lagi kong inuulit, lagi kong pinapaalala sa inyo, huwag nyong kalabanin yung capability nyo, huwag nyong exceed yung limits nyo sa pagmumotor. Yung skills nyo, huwag nyong kalabanin kasi delikado yan, dyan tayo madadali. Kaya ride safe sa lahat, ride safe sa lahat ng mga riders, sa lahat ng may mga biyahe, sa lahat ng bumabiyahe. Have a safe trip, and maraming salamat sa pagsama sa akin sa napaka ikling episode natin ngayon. You know the drill mga ka-team. Like, share, subscribe. Peace out and God bless. Happy Sunday to all. Peace.